Hi guys! Welcome back to my channel. So today's video ay tuturuan ko kayo kung paano mag-remove ng mga copyright claims sa inyong mga video. So this is just a simple tutorial, ayan, na i-share ko sa inyo ngayon. So dalawa yung ipapakita ko sa inyo. We are going to remove copyright claims using a laptop. Ayan. Paano ba yung itsura niya pag sa laptop? And, of course, paano naman yung process pag cellphone yung gamit natin. So, yun yung ipapakita ko sa inyo. So, let's start, guys! Okay, so ang gagawin natin sa Google Chrome, pumunta ka sa iyong YouTube Studio and click yung content. So, magpapakita dyan yung mga videos mo na in-upload mo sa iyong channel. And sa restrictions part, makikita mo kung no or copyright claim. So, click mo lang yung copyright claim dyan. Magpapakita yung see details. Click mo lang din dyan. And, magpapakita na yung mga part na copyright claim ka. So, may mga options ka kung anong pwede mong gawin. Pwede mo siyang i-replace song, and mute song, and dispute. Pero for dispute, hindi yan masyadong ginagamit kasi pag sinabi mong dispute is yung claim nila sa'yo parang i-reverse mo. Parang sasabihin mo na they shouldn't claim it kasi original content mo yun. So parang ganon. Pag nag-dispute ka, maaring ma-strike ka if ever na hindi naman ka-dispute yung iyong request. So, pinaka-safe na lang na gawin natin is it's either replace yung song or mute yung song. So, kung replace song yung pinili mo, bibigyan ka niya ng mga options ng mga ibang mga songs na pwede mong ipalit doon. Click mo lang yung add, then madadagdag na siya doon sa video mo. I-replace na niya yung old song na nandoon. Then, after adding, just click continue. Then, ipaprocess na niya yan. And pag mute song naman, pwedeng mute mo lahat yung audio or pwede yung song lang. So, depende sa gusto mong gawin. And then, just click continue. Ayan. Hindi naman yan automatic na mawawala agad yung copyright claim mo. So, mag-aantay ka ng mga ilang minutes or kung medyo mahaba yung na-claim sa'yo na part, medyo mas mahaba din yung itatagal. So, let's say, i-mute all sounds natin siya. So, click lang natin yun. Yan, magpapakita yung screen na ganyan. Mute. Click lang yung mute dyan. Ayan, so processing na siya. So, pwede ka nang mag-exit dyan kasi medyo matagal yung mangyari. So, balikan mo siya again. Gaya ng sabi ko. After a few minutes or more. Depende. In using cellphone naman, parang same lang sila. Same lang sila sa laptop. So, punta ka lang din sa Google Chrome and then login mo yung account mo sa YouTube Studio mo. Then just click content as well. Then magpapakita lahat din ng mga videos mo dyan. Same process pag using laptop. So click content lang tayo. Then click mo yung part na may copyright claim siya. And see details. Yan. So, same options yung bibigay sa'yo, replace song or mute song. So, the same process lang din. So, if napansin ninyo dun sa ginawa ko sa laptop, wala na yung sa copyright claim niya, yung unang video na ginawa ko. So, ganyan yung magpapakita. No.
yun na yung nakalagay under restrictions pag wala na siyang copyright claim. So, meaning nalinis mo na siya. So, there you have it, guys. O, diba? Super duper simple lang talaga yung process. So, I hope na itong tutorial na ito ay nakatulong sa inyo. So, thank you so much again, guys, for watching my videos, and see you next time. Bye!